Okay, good morning mga guys. Tapos na po ako sa aking paghanap buhay sa umaga nito. Babalik po mga tayo sa panibagong pandesal ang alasing bukan. Guys, maraming salamat po sa lahat na bumili sa aking pandesal kong ito. Hindi po, uwi na po ko. Nandito po ang aking lalagyan sa likod ko kasi bumili sa akin. Plus na lang sa kanila. Okay. Subscribe na rin po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Yan po ang aking lagi kong hinihingi sa inyo. Suporta para po makatulong naman po ako sa mga taong kailangan na walang-wala. Yan po ang aking mga pangarap. Nakita nga naman po sa TikTok. Mga pangarap ko yan. Yan po, TikTok sa Roalbea. Salamat po. Okay na po. Nandito tayo sa mga paligid. Istaan. Si Mahirap na Vlogger po ay nagsasakripisyo para sa pamilya, para sa iba pa mga taong nangailangan ng suporta. Shout out sa lahat ng mga maralaanan ito, mga guys. Dumami talaga sa night, grabe. Hello guys. Alas 4 na naman po. Mga kanina. Kasi pag umaga dito, wala nang tao sa punduan ng mga isda. Dinadalahan. Umaga po. May mga ads na to. May mga ads. Mapatalastas na. 310 pa lang to, 11. May mga ads na, yeah. Mga patalastas na. Kung ginawa mo? Meron yun, tagal yun eh. Pwede ba? Tuloy-tuloy pa rin eh. Tuloy-tuloy pa rin. Ha? Sige. Tapos na ako eh. Ayan mga guys, kasama ito sa ating pagtitinda sa hapon. Pero sa umaga hindi. Sa kabila. Doon ko sa Pinas sa kabila. Ng bakery. Pagkati kong nilalag ko. Shout out sa family. Konengasyon. Dito po tayo sa loob ng palengke. Nakita ko naman Mamati, tatlo lang. Tatlo mga ka guys. Bibili akong piso para pang naman bukas. Shout out to Tito Sar na taga Bicol din, Albay. Ayan, isa ko rin ang taga-subscribe yan. Kaya naman po, mama, narinig naman ang mga busis natin doon. Ayan, narinig na talaga. Ayan mga guys. Nakikita ko naman ang tindirang maganda. Noong panahon maganda, lalong gumanda hanggang ngayon. Ang buganda po ako mga guys. Ini ang sakuyang mga sabing mga kababayan, mga taga Bicol. Ini naman taga naman po. taga Masbate, mga taga Bisacol. Ayan. Shout out sa inyo. Tulo tabi, tulo. Ayan po. Post na kaya, mauli natin. Ano man na panibag. Yan ang pisto nila. Yan si Manay, magayunon. Magayunon, as in ito man, magayunon man lalo. Pag mga daraga magayonan. Pag mga daraga, yan ang aking minamahal. Pag mga daragos na dahil na pwede dadagusan na kung mga guminda. Basta daraga, pwede pang agumon.
Dawa may boyfriend na, agumon pa. Oh. Ayan. Sa buhay kang tao ay nagbabago-bago. Dawa nga may agum na. Nag-agum pa ulit dahil ano, pinagluloko ang kanilang asawa. Alas 4 na po. Uwi na tayo. Ay, sorry. Natamaan pa sa aking vlog kayo mga guys. Kaya, sacrifice hanggang tumanda sa pamilya. Pagdating na naman, matanda na, may aabutin mo na buenas, may aabutin na malas, ganyan. Hindi puro pareho. Ayan si ma'am, shout out sa'yo. Okay, maraming salamat po sa lahat ng mga nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Shout out sa inyo, ingat kayo lagi. Good morning to all of you. Maraming salamat. Pakisubscribe na lang po sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. TikTok po, Sandro Albia. Yan po lagi kong hining-suporta sa inyo. Kahit pangit man sa inyong paningin. Pakisubscribe at pakishare pa rin po. Maraming salamat again.